Pilipinas, Tacloban City, Palengke Central, Barangay 96 Kalanipawan, Tacloban City, ngan Nazareno Street, Poblacion 1, Haro, Leyte, ngan Farmacia Nicola, Poblacion Tolosa, Sef Pharmacy, Haburayan, San Jose, PMed Pharmacy, Hapalo, ngan Santa Fe, Leyte, Cooper Drug, Hatan-Awan, Burawen, ngan Santa Fe Branch, ngan RPS Pharmacy, Haburawen, Leyte, SK Pharma, San Jose, Tacloban, Carla Pharmacy, Real Street at Manglahiton Metro, Tacloban. Health Products Trading along Corner Kaibaan and Picas DZR Airport. Ngan Rema Care Pharmacy, Hapalengke Central, Kalanipawan, Tacloban City. Tara na, mag-DTX products na! Mga sangkay, nagpapahibaro na liwat ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center Tacloban Branch. Nga hirayin magdudumarahan libre nga check-up. Tigam ng mga petsa, Agosto 10 nga Agosto 17. Alas 8 agad tugtong alas 4:30 itong kulub. Ikakaupod ni Dr. Carlito Balag. Ang dagmit kay inin first come and first serve basis. Permigod hinumduming nga health is wealth. Ngan prevention is better than cure. Libre nga check-up ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center Tacloban Branch. Nga naibumutang ha Avenida Veteranos nga mga dalan Ciudad ng Tacloban. Mga KA-K5, magtitindog ka bahin balay, opisina or anuman nga struktura para hiton imo negosyo. Ngan gusto mo mahusay iton ka design? Pakadto ha Priguas Marketing and Marble Supply. Madali bilgon kay harani la K5 News FM. Iyo mapapalitan magkalenlain nga mga granite, robles, magkalenlain nga kolorhin pebbles, silica sand, marble chip, marble dust, marble slab, marble baluster, ceramic baluster, otap stone, mangima stone, alaal stone, wood stone ngan paving block. Ang ira opisina ay nahimumutang ha utap Maharlika Highway, Tacloban City or pwede ka mo tumawag ha telephone number 888-8570 or 0906-697-2217. Abrihira, Lunes ngan to Biyernes ngan Domingo, sarado pag Sabado. Priguas Marketing and Marble Supply at nabaligyan na gihapon hin mga sea parlance ngan hirain na fabricate na gihapon hin mga roll-up doors. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM, Kalibo 100.9 K5 News FM, Rojas City 88.7 K5 News FM, Iloilo City 103.9 K5 News FM, Bacolod City 97.7 K5 News FM, Dumaguete City 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro 107.1 K5 News FM, Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Tacloban City. 103.1 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:03. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Maumay afternoon mga K5 na nato mga classmate dida. Madangat na liwat ay iyon programa nga may hingyap nga magkaada kitahin edukasyon nga maupay ang kalidad. Dinhilaha Edu-Kalidad with yours truly KA-K5 Kim Soriano. Ayan, live kita yan na hayo mga radyo. K5 News FM Tacloban 103.1. Non-live gihapon kami ha Facebook. Search laan K5 News FM Tacloban Digital. Today, it's Sunday, August 16, 2026. Kalain mo yun, diba? It's half of the month na talaga. So, kamusta man ang iyo weekend, iyo bukos nga semana last week. How about this weekend? Nakapag-kita na ba ka mo? Han Spider-Man? Brand new day? Or ano pa ba nga mga iba pa nga mga movies available movie theaters? Or iba pa nga mga movie or streaming platforms na pwede niyo makita or ano pa man. Maliban sa mga movies, of course, may series, diba? So, I think ating mga classmate, ang iba haiyo, nagiging way of relaxing na ang pagkita ito mga movies or series, binge watching, kumbaga, diba? Pero may dagihapon kita mga classmate na grabe nakatutok talaga haira mga ACADS activities. Grabe ang reading, taking notes even weekends, 'di ba? Para may masagot pagdating ng examinations, 'di ba? Pero of course, kinahanglan lagi hapon naton mag-break para malikayan naton na gintatawag na burnout, 'di ba? Ang sobrang kakapoy. To the point nga maapektaran na naton performance sa eskwelahan, diba? So, kinahanglan lagi hapon naton mag-break. Kay higad nga ni, diba? He took a rest after 6 days of making creations, diba? Making creations. And among those creations, lakip kita dito as human beings, diba? So, kinahanglan naton mag-rest. And while you are resting at this very hour, at this very moment, I hope na nagkikita ka mo live or nanmamati ka mo yung mga radyo. Dinhiha kampiyon nga isasyon programa ng Edu-Kalidad, diba? Anyway, dako na kita haton na Philo Thoughts of today. According to George Orwell, sa hiyang author, itong book na 1984, I don't know kung narinig nyo na itong book na to, but this is like published 1949 if I'm not mistaken. Sabi na aking notes 1949. So sabi niya, freedom is the freedom to say that 2 + 2 make 4. So kumbaga very logic itong quote and very simple. But with that simplicity pa lang, diba? Freedom is the freedom to say that 2 + 2 make 4. Kumbaga ang tunay na kalayaan, malaya, mag-isip, open to discussions, diba? And dirila, if we dive deeper iton nga philosophy, let's take it as on a philosophical standpoint, dirila ito simple arithmetic quote or problem or whatsoever. Kumaga, dako kasi nga butang ito na education, what you educate, dirila eskwelahan, but since we have social medias, we are educated, we are exposed to different contents that could actually influence how we view the world ng English. Anyway, in
simple speaking, na-influensyan kita itong aton mga nababasa online, dirilaha, eskwelahan, but more so ha, eskwelahan, labi na ha mga estudyante, na-influensyan hira kung ano-an naitututdo haira, hanira mga hanira mga magturot do, hanira mga teachers. So, dapat naton mga teachers, hira ini na nabulig ha mga estudyante to know the truth. Kumbaga, diri pagperasan itong false information, false truth. False na nga truth. Paano magiging truth ang isang false information, diba? Anyway, so kinahanglan na naton mga teachers, inahiraan siyahan nga magko-correct. Kung may daman sayop na information regarding, let's say, history, diba? Kay may da naton nabatian before, naging controversial na may historical revisionism na nagaganap kuno. Hindi man lantaran, pero in a way, kuno. Diba? Parang nire-revise, ginabag-o. Ginbabagoan history. Diba? And actually today, August 16, naipasa or naging balaod na ang Republic Act number 1425 o ang Rizal Law. Part ito naton history, of course, we know that. Kundiin hatanan nga mga institution, college, university institution, kinahanglan tututdo ang mga life and works of Rizal. Kaya meron tayong subject sa college na life and works of Rizal, diba? It's very important kay history. Malalaman natin kung ano ba ang naging life of Rizal and ano ba yung mga influences that he could actually input on our society today through his works like El Filibusterismo, No Limitang Hire. Iba man ang konteksto han panahon nga iya ginsurat ito nga mga nobela. But somehow, if you really read the book, somehow meron pa ring oppression in our modern day. Hindi man lantaran like before, but in a way. Ako, as how I see it now, my personal standpoint on what is currently happening in our world in general talaga, diba? Even in the Philippines, it's very sad to witness, diba? Na ang mga daan na nga problema lagi hapon naton yan na, diba? Haton education, diba? Damo. Kumbaga, facing the truth is really difficult. Labi na ko na damo ang nakaka-experience itong bad side, itong nga problema. For example, education pala, lacking of classrooms, facilities, kulang gihapon. May difficulty pag-access schools. May literacy gaps. And may gihapon, ginpapanawagan lagi hapon. Itong mga teachers na kunta komentohan na an ira sahod. And one of the programs nga ginaabangan mainstream media na akon gihapon nakita online in usa nga program from one of the big networks din niya Pilipinas to be hosted by an actor, Alden Richards. And nabasa ko lang to kanina. Sabi niya from his own take on making this project, this program. Sabi niya, hindi natin dapat ipa-realize sa mga kabataan na ito yung normal na way to be educated. Diba? Na kulang yung classroom, palaging mainit, palaging siksikan. Ano pa ba? Diba? All of the negative stuff na na-experience yan na natin mga kabataan yan na, mga estudyante yan na. Diba? Dapat
dapat hindi maging normal lang. Dapat hindi, eto na, noon pa eh. So, ano pang change na pwedeng mangyari, diba? Dapat may dalagi hapon naton hope. Kaya nga, may da naton na Department of Education, Commission on Higher Education, kita TESDA, and other agencies na hopefully they are doing what they are ought to do, which is to serve the people according to what is expected from them, di ba? And kaya din naman meron tayong EDCOM 2 to check kung nagagawa ba ng DepEd, ng CHED, ng TESDA an ira kinahanglan buhaton for the Filipino students, di ba? And kita, din K5 News FM Tacloban, kita gihapon in ginkikita naton kung natutupad ba yung mga kinahanglan na mabuhat na naton mga ahensya na kinahanglan na may dabuhaton for the education sector. Anyway, para naman naton Edu-Kalidad updates within this week, last week rather, DepEd nagpahimatngon ang mga magturutdo nga diri himuon nga social media content ang mga estudyante. Samtang ang DepEd Eastern Visayas naman in mag-hire hin 436 nga mga bagong nga school counselor associates. Na VSU naghimohin gisasyahan nga workbook para mga Mamanwa tribe ha Southern Leyte. Ang oras aton mga K5, it's 1:16 in the afternoon. Ang oras induro tayuhan Mighty C, the alkaline vitamin C. Pangontra haubongan sipon, labi na pabago-bago nga weather, di ba? Mag-Mighty C na, the alkaline vitamin C. And mga K5, mabalik kita mahuman ang pira nga pahinomdom. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with Visio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Nawan ana makaugana sa kama. Basin og may diabetes ka. Ang DTX 500 na. Ang DTX 500. At may powerful extracts yung phytochemicals ug antioxidants nga gikan sa palaya ug sugar cane mga organic compounds nga epektibo batok sa sakit nga diabetes. DTX 500 sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Faiz Bitoon, daghan jud ang natingala na ngano kuno nga batan-on gyapon ko tan-awon og nindot ang akong pamanit bisag idara nako. Tungod na sa DTX Coffee Mix na pirmi nako ginainom. Sulayi po ninyo ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabalik sa mga butika. Panahon na naman ang ubo, sipon at trangkaso. Pero huwag mag-alala dahil andito na ang Mighty. Panlaban mo, Mighty C. Na may superpowers na lakas tensya at matalinaw. Kaya ipagtanggol ang iyong buong pamilya laban sa sakit na dala ng kontrabidang mahinang resistensya. Mighty C! The Mighty Power of C! Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Mighty C! The Mighty Power of C! Sakit mangihi, pasin UTI na Mag-Clinica Spore Biotic at tunay good bacteria na magpaundan sa mga kagaw na hinungdan sa pagbalik-balik sa UTI. Clinica Spore Biotic ang fortified nga probiotic. Clinica Spore Biotic. Mapalit sa inyong kasuking butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep sa una. Problema yun ako ang akong body odor. Pero karon happy na kayo tungod sa tabang sa DTX Beauty Soap sa pagpatay sa mga kagaw nga mao'y hinungdan sa ako ang body odor. DTX Beauty Soap. Mapalit sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Jay. Sa totoo lang, 2 years na wala na gid nakaarangkada kay Mrs. Ang natilawan, ang extend food supplement for men. Daw hindi ko kapati mo. Nga nagbalik ang kabaskog sang akon pagkalalaki. Gani, salamat gid sa extend food supplement for men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Pagod sa maghapong pagsisikap sa trabaho o kaya naman galing ng gym? Aba, pahiran yan ng DTX Liniment Oil. DTX Liniment Oil, pamparelax sa bawat stress ng buhay. DTX Liniment Oil, gawang herbal, walang halong kemikal, kaya siguradong walang side effects, kundi relax at good effects na. Kaya dito ka na sa bago at natural DTX Liniment Oil. Hindi lang basta oil, kundi
Liniment Oil. DTX Liniment Oil. Mapapasana oil ka. Mabibili sa inyong mga suking butika nasaan ka man nationwide. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Hello mga K5 and we are back aton taramdan Edu-Kalidad with yours truly lagi hapon ka K5 Kim Soriano. Oras naton it's 1:20 in the afternoon. An oras induro ta iuhan DTX Coffee Mix ta kapag kapikana na detox ka pa. So dako naman kita aton next topic which is about university ranking. Ako personally kasi medyo na ano kayang obvious naman nga maupay ito nga university ranking kay usa itong factors to see itong quality perhaps like helping the students and parents in making decisions kung maupay ba ini nga university. Labi na kung internationally recognized ito nga university, diba? And now as we are in this internationally or globalized community. We are part of it. So nakikita ko na even ang mga state universities din niya Eastern Visayas in laki pa mga ranking even in international, 'di ba? International ranking, university ranking which is very good, 'di ba? Kay nare-recognize na anaton local or state universities din niya aton rehiyon, 'di ba? For example, QS World University Rankings, may daghihapon times Higher Education World University Ranking. And aminado naman kita mga K5, dili Pilipinas may nakita ginsisiring nga Big 4 universities, 'di ba? Sa Pilipinas, and we know na amoan University of the Philippines, Ateneo de Manila University, De La Salle University, and University of Santo Tomas. Kaya naman, big deal mga senior high school kung upkat season na, 'di ba? Damo na nag-a-apply, damo ang nagte-take an exam for the hope nga makasulod hira one of the prestigious universities in the Philippines. Considering nga ang UP inusa nga kumbaga state university kay ang mga estudyante dito ginatawag nila nga scholar ng bayan, 'di ba? So big deal ito. And going back ranking naman, one of the factor gihapon nga ginkikitahan mga ranking university ranking bodies mga research kung tama ba mga research and ang quality and research nga ginahihimo iton mga teachers and even I think mga students from that particular university, di ba? Lakip gihapon hairagin kikitaan facilities kumbaga maupay ba and internationalization kung may daba engagement internationally ani ba haton mga state universities din nagde-deploy hira mga interns abroad, di ba? So maupay ito ni activity program for the students para mas malawak ang ira options, mas malawak, mas damo rather ang ira makukuha nga knowledge direla din niya Pilipinas but of course outside, diba? Nga pwede nira ma-adapt, pwede nira makuha ngan ma-adapt din hiha aton nasod, diba?
Pero according haton siya the Region 8 Regional Director Maximo Alhibe, may dala niya simple reminder haton mga HEIs or higher education institutions, labi na din niya Region 8. Now when it comes to joining or participating university ranking, kinahanglan lagi hapon sigurado nira nga first and foremost ang ira frontline services like registrars, ang ira quality of facilities and classrooms in maupay. Diba? In good condition and maupay ang naihahatag nga serbisyo labi na mga estudyante. Diba? And so yaman na rin na na-mention natin si RD. Nakahimang raw naton hiya last week, last August 13, ngan may danato na interview iya. Like I said, diba? Nakahimang raw. So, we talked about university ranking, kung nakaupay ba ito imahe ng mga university, which is obvious naman, diba? And magihapon, himang rawan namon, pakiana ko rather, about integrating AI, higher education ba? And of course, an employability, itong mga graduates din hiya Pilipinas. So, pamatian naton, PRD Maximo Alhibe. Magandang araw po, sir. First question po, bakit po kaya nagpa-participate yung mga universities from here sa Philippines sa mga international university rankings? Oh, well, before that, I'd like to say good morning, Kimberly, Ma'am Kimberly Soriano, for this opportunity. Well, one very basic reason there is the need to participate in these international rankings is for our HEIs to benchmark. It's kind of a gauge or a barometer how far and how near our HEIs are able to at least level up with regional standards and even global standards. That's actually the main motive why they have to participate. Kasi siyempre iba ka na rin pag na-expose ka at pwede ko bang sabihin makipag-compete. But I think there is to benchmark with this highly rated HEIs globally. So napaka-importante yun. At nakaka-encourage yan sa lahat. It's kind of prestige, you know. If you are marked as you belong to the top 100, well, the reason is given. Siyempre, iba na talaga pag nasa ano ka. But still, the best gauge is yung mga graduates mo ay talagang mga responsable, mga produktibo, at mga citizens that are really helping impact the lives of others, especially yung mga communities. Okay, sir. Since nabanggit mo ho yung advantage niya na, sa tingin niyo ba meron ho bang disadvantage itong university rankings na to on universities who would participate? Well, wala akong nakikitang disadvantage, but it's kind of, probably yung priorities, I think mayroong masasagasaan dyan because to just submit and prepare all documentations and to improve all, areas, you really have to spend money. So there are areas that might be for now. So, but also another advantage there is, Kimberly, pag ikaw ay rated at nandyan na yung prestige mo, nandyan na yung trademark mo, ang marketability mo din naman as a school, nandyan. Plus, yung mga incentives given by, government agencies, CHED, NEDA, yung ano-ano pang mga other agencies, yung DepDep, yung mga quality rankings. So, ito ay nagbibigay ng insentibo sa ating mga schools. Hindi lang financially, but
Oh yes, of course, yung mga technical assistants, yung mga research projects, pag tinignan na, rank itong university, okay ito, they are performing. Kasi maraming areas ang rankings impact society, yung mga labor matching, na ibig sabihin yung mga graduates nila talagang 100% are being employed. Yun, may mga dyan different areas sa rankings. Pero sir, ano naman kung masasabi ninyo sa ilang university, hindi naman lahat, na siguro part ng international ang tawag dito, ranking or nagpa-participate sa ranking internationally. Pero yung, let's say, yung serbisyo sa mga, particularly sa students, medyo, parang medyo, let's say, wanting. hindi ko, parang questionable. Let's say sa Questionable registrar. ba? Let's say sa registrar, sir. I Haba yung see. pila or mabagal yung process, yung Right. parang sasabihin nila ganitong date, marireceive yung date. That's pero right, wala. that's right. And, or sa classroom, lacking mo ng classroom. So, paano ho yun? Parang hindi ho ba, hindi po nagtutugma. Ang barometro kasi dito sa international ranking, bago mag-participate ang HEI, given dapat na yung mga ganyang mga niceties, mga administrative and other services, yung mga frontline lalo na, dapat ayos yan. Ang pagkaintindi ko, bago ka sana mag-participate sa mga ganyang international rankings, ayusin mo because there will come a time na mag-audit ang mga international bodies na yan. So, ang process kasi niyan, this school will strive to, gather all data, lahat ng tinatanong, sasagutin. Yun. But for them to undertake an ocular inspection, wala masyado silang ginagawa pa niyan But there will come a time na mag-audit ang mga yan. Pero mag-visit po talaga. Mag-visit ang mga yan. Physically Yeah. sa university. And I admit there are shortcomings, there are compromises, there are problems na talagang nakikita ng mga estudyante, international rank, tapos transcript ko nga mag-iisang taon na, di pa na i-release. So that's something that I think, I for one, as the regional public servant of CHED, I think I have to relay this to all the presidents. Tell them na bago naman kayong entrada sa ranking, hindi ba, ayusin muna yung ating mga But I can tell you naman, yung mga internationally ranked, mayroon silang mga kaso na isolated naman kasi minsan ang estudyante rin mabagal mag-submit kung ano-ano mga requirements. Just like releases of allowances, yung pala ID niya o kaya yung kung ano mga identification o kaya wala pa siyang ATM sa land bank. Minsan meron din na tayong dapat gampanan yung mga estudyante. On the part of the students. On the Okay part. po, when it comes to improving yung quality sa universities or policy development, ano naman pong klaseng suporta ang naibibigay ng CHED? Well, number one is of course technical assistance. By way of guiding them, this is the CMO, this is the CHED Memorandum Order, these are the areas that you need to comply with, just like library, ilan ang ratio, ilan ang area requirements. And of course, we have to consider also now the generational change, noon, kailangan ng napakalaking espasyo ng library. Pero ngayon, mayroon na tayong digitalization, may kung ano-ano ng mga computer, mga Starbucks, mga ganyan, di ba? Muntik na maging Starbucks. So, yun ang mga adjustments din na ginagawa natin. But basically, these are still required for all our HEIs to comply with all areas involving student affairs services, library, guidance, clinics, etc. Okay, sir. So, na-mention mo na ho yung digitalization, and we are aware na very rampant ng paggamit ng AI. Mm-hmm.
So, meron na ho bang regulation or CHED memorandum CHED is coming up with when it comes to using AI? EI. Meron na mga coordination meetings. In fact, under the stewardship of Chairperson Shirley Agropes, I recall a year ago, nag-meet siya sa lahat ng mga LUC presidents. Dinivide niya into 3 doon sa, I think was in Bacolod. Mga private HCIs meeting niya about EI, mga LUC about EI, issues about EI. And then yung mga stakeholders involvement, the ICT, mga pasok, Alcocoa, etc., mga private sector na may mga initiatives about artificial intelligence. And then now CHED is coming up with kind of, kumbaga sa opisina, memorandum for the guidance of HCIs in how to be able to, get to this idea of artificial intelligence. Kasi nandyan na yan eh. Nagbabago nga eh. Taon-taon, nagbabago na eh. So, we really have to adapt to this kind of changes. Ang sa akin lang naman, kailangan i-humanize yan, yung artificial intelligence natin. Kasi nakikita natin eh, pag nagtitingin niya ako sa cellphone, akala ko totoo ng announcement na suspended ang trabaho. So, yung pala, hindi. AI ang gumawa. So, yung boses, yung itsura, kuha-kuha. So, we really need to, sabi pa ng grandfather ng artificial intelligence, nako, we really have to do something about it. Let it not dictate us. But if the changes as rapid as it is now, hindi madisiplina yan, hindi mabigyan ng preno yan, delikado, sabi niya. We might be empowered. Yeah, that's what, this is the grandfather of artificial intelligence. So, we have to be warned. Pero nagpapataasan na yan eh. Di ba? China talagang hanggang sa hindi na nakikita kung saan, di ba? Nahahak na nga ng AI yung mga kung ano-anong gamit natin eh. Na hindi naman sadyang ganon ang motibo ng mga inventors nito. But yet, it's there. It's there. There are many sectors trying to say, mga conservatives, that we have to do something. In the US, there is this popular Senator Sanders, di ba? Trying to caution and trying to, warning us people to do something about it. Yung mga control mechanisms. So kumbaga sir, yung CHED, you accept na ang existence ng AI. Nandiyan po yun. So, part of development. Progress talaga natin yun. Hindi natin kung dati nga di ba? Pupunta ka pa kung saan-saan, maka-withdraw ka lang. Ngayon, require na natin ATM, require na natin yung wallet, what do you call those? So, these are digitalized system already. okay. So, maaasahan mo ng mga estudyante na in the near future, magkakaroon ng guidelines on how to use AI. Yes, yung limitation lang. Of course. Of course. In fact, malapit nang mailabas yan at kumbaga sa hinahasa pa maigi kasi artificial intelligence ito. The commissioners, the commissioning bank, especially our secretary, talagang massive ang consultations niya with TESDA, with DepEd, Department of Labor, lahat kinukonsulta niya. Even the Department of Justice insofar as, laws are concerned. Okay, last question po sir. May ilan pa rin po, hindi natin na madedenay, na may mga graduates pa rin po na nahihirapan pa rin maghanap ng trabaho. So ano kaya yung maitutulong ng CHED na itong mga unemployed graduates ay magkaroon ng trabaho, even yung mga underemployed na mga graduates? It's a question really of the economy that we have. Kasi kung ang ekonomiya natin ay magiging masigla, ang labor market, ang labor demand is there. But given the crisis na, fuel crisis, everything happening around us, not only in the Philippines, buti nga mga resilient pa rin tayo mga Pinoy.
dahil nga dito sa gera, di ba? So these are factors that we need to consider rather than thinking about the ideals, situation. We are not in an ideal situation. We are even garbage, according to the president. We are in a critical situation about garbage. That's why we have these problems. So, talagang ang ginagawa ng CHED, yung mga oversubscribed programs, inaano namin hanggat maaari, dinidiscourage namin ang mga HEIs not to offer. Kasi nakikita naman natin sa mga tracer studies kung alin ang mga programa na talagang malaki, huge ang employment rate. So yun ang inaano natin. Kaya na-encourage namin, go into tourism, go into artificial intelligence, go into tickbook, bind-tick courses. Kasi yun ang talagang in demand ngayon. Ayan, so nabatian naton the RD Maximo Alhibe han Commission on Higher Education Regional Office 8. And we can only hope, since na-mention niya nga naghihimo na hira in guidelines when it comes to using AI, artificial intelligence, and we hope in the near future may patuman na itong guideline para maaram kita kung hanggang saan ba dapat ang paggamit ng AI inside the classroom, and when it comes to using it as an assistant in perhaps in academics, of course, answering assignments or whatever, para may the proper guidance regulated itong paggamit in AI. And I think maghihapon ang DepEd naghihimo gihapon hirahin or rather may nahimo na nga guidelines in using AI. And just last week, diba, may na nato na nakahimang raw nga mga tulong founders in isang startup in tech company, and amoan usang AI or artificial intelligence nga program. And although they are founders of an AI program, maaram hira nga may limitations itong paggamit ng AI para hindi ma-compromise, makompromiso and critical thinking usa nga individual who is using AI, especially itong mga estudyante, diba? Para may dalagihapon nira kumbaga room for analyzing, for reading properly ito ng mga texts nga kinahanglan nira maintindihan, para may critical thinking lagi hapon, para mas may comprehension lagi hapon, instead nga may magsusurat para haira in mga let's say essays or mga requirements sa ira eskwelahan. Anyway, oras nato mga K5, it's 1:42 in the afternoon. Ang oras induro tayuhan klinika D3 by the Superfood Supplement, and magbe-break anay kitahin na makadalila mga K5. Mabalik ang programa ng Edu-Kalidad after a short break. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Mga K5, magtitindog ka bahin balay, opisina or anuman nga struktura para hiton imo negosyo. Ngan gusto mo mahusay iton ka design? Pakadto ha Priguas Marketing and Marble Supply. Madali bilgon kay harani la K5 News FM. Iyo mapapalit ang magkalenlain nga mga granite, robles, magkalenlain nga colorhen pebbles, silica sand, marble chip, marble dust, marble slab, marble baluster, ceramic baluster, o
stone, mangima stone, alaal stone, wood stone ngan paving block. Ang ira opisina ay nahimumutang ha utap Maharlika Highway, Tacloban City or pwede ka mo tumawag ha telephone number 888-8570 or 0906-697-2217. Abrihira, Lunes ngadto Biyernes ngan Domingo, sarado pag Sabado. Priguas Marketing and Marble Supply in nabaligyan na gihapon hin mga sea parlance ngan hira in napabricate na gihapon hin mga roll-up doors. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabantian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. Para sa malinis na dugo, DJX 500. Para sa malusog na tayo, DJX 500. Ayon sa mga eksperto, ang DJX 500 ang may pinakamataas na antioxidant na nagpapahusay at nagpapalinis sa atay. DJX 500. Subok na ng mga eksperto. Mabibili sa mga butika. Sir, madalas mong magtampo si misis? Baka naman kulang lang yan sa lambing. Muling patigasin, pasiyahin at pahabain ang gabi-gabing hagik-gigan yun ni misis. Extend Food Supplement for Men. Extended ang saya gabi-gabi. Hindi lang basta mabilis, kundi tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Ang booster ng bawat gabi. Ang gusto ko sa lalaki, extended. Hindi lang mabilis, tumatagal. Extend Food Supplement for Men. Mabibili sa inyong mga suking butika. Extended nationwide. Sakit sa buong katawan? Pahiran niya ng DTX Liniment Oil sa sarap at ginhawa na hati ng bawat pahid ng DTX Liniment Oil. Mapapasana oil ka. Sarap sa bawat haplos. Ginhawa ang hati ng DTX Liniment Oil. Mabibili sa inyong mga suking butika nationwide. Ladies and gentlemen, narito ang presidente sa bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kung ako sa inyo, kumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! And we are back mga K5, programa niya Edu-Kalidadw with yours truly. Lagi hapon sa K5 Kim Soriano. And oras natin, it's 1:47 in the afternoon. An oras, induro tayo na DTX 500 na herbal food supplement. And since we started na about AI and of course technology, social media, internet, damo na nakakonect ha internet. Ang damo na nagamit in social media, even ang mga kabataan. Diba? Mga estudyante pala. Even though usang social networking sites on Facebook, kinahanglan, I think tanan man, kinahanglan at least an era users in 18 years old and above. But we know naman nga ibain inlilimbungan iton nga part, iton nga kumbaga mag-sign up, diba? Kaya may da mga kabataan nga, may da Facebook, may da Instagram, may da X, may da Twitter, Twitter, isa na pala yun, TikTok, ayun, diba? Pero when it comes to using social media, kinahanglan lagi hapon na maging mabinan tayo, labi na mga mga kag-anak on the part of their kids, of course. And other than mga kag-anak, maging responsable lagi hapon untaan natin mga teachers when it comes to using AI.
kundi mahugot nga nagpahimatngon ang Department of Education na tanan nga mga public teachers nga diri gamiton nga social media content an ira mga estudyante. Sa malahad DepEd pira nga insidente na nahipati kundi gingagamit han mga teacher an ira profesyon hapag himuhin online content. Intagan hindoon pahan ahensya nga ana paglaki pa mga estudyante hasugad nga klasehin content imposible makatalapa sa ethical standards han DepEd. Ginaghat naman an nga tanan nga magturot do nga igpabilinan pagiging profesional ngan buhato na an ira mga responsibilidad ngan maging maupay nga ehemplo ha mga estudyante. So igindidiri malagaan na paggamit. So kung bawal ha mga estudyante nga itong paggamitin na mga gadgets while ato hiraha sulod ang ira eskwelahan or classroom during class. Amo gihapon ng mga teachers dapat maging responsable kita, maging responsable ka mo ha paggamit ang iyo mga social media and ang iyo mga estudyante in mga of course mga minors na binakon senior basic education, diba? So mga minors iton. So dapat maging responsible user ka mo na social media diri niyo gamito na as content at iyo mga estudyante. Samtang nalaom naman ang Department of Education na Regional Office 8 na makag-hire hira ng 436 nga mga bag-ong school counselor associates yan nga tuig agod paupayon ang serbisyo sa mental health sa mga pampubliko nga eskwelahan. Sumalakan DepEd 8 Regional Information Officer Jasmine Calizita dako ang bulig hini nga mga counselor kumo mga frontliner kapag tagad ha mga issue sugad ang depresyon, bullying ang problema ha pamilyahan mga estudyante. Ginpahayag gihapon niya nga bisan kun may danahira 38 counselors pagkaya na para sobra 1 million students dako lagi hapon ang kakulangan gawas pahan mga bag-ong posisyon. Ginimplementar ini nga hiring subay ha Republic Act number 12080 o an Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act nga nagmamanduhan pagtukod hin ng mga care centers sa kada eskwelahan. Naparigon pa ini nga panuyo han ahensya katapos ang natabo nga panmusil ha San Jose National High School sa Tacloban City hanton Hunyo 22. Ngan since it's buwan ng wika yan nga August, usa nga makasaysayan nga pitada para ha preserbasyon han lengguwahe nga kultura han mamanwa ang ginihimo nga gisasyahan nga supplemental learning workbook han Visayas State University Habaybay City. Paano hini nga mapabili na ana minamanwa nga yinaknan sugad man ang mga katutubo nga tradisyon nga giosan komunidad samtang igindudusoan mas mahinungdano na nga edukasyon para ha mga katutubo. Sumalaha VSU an bilingual comic style workbook in kapartehan ira proyekto nga saving minamanwa nga ginpangunahan ni Maria Teresa Ponce ang Department of Philosophy and Social Sciences. Ang workbook may sulod nga mga istorya subay aktual nga ethnographic data na iginsurat ni VSU Associate Professor Michael Carlo Villas nga nigin-translate ha minamanwahan mga miyembrohan mamanwa community nga ginabutangan hin original nga mga illustrations. Ana mamanwain kalakip ha maihan nga katutubo ha Pilipinas nga naguukoy ha kabubkiran nga parte han Southern Leyte. So for the information of everyone, since it's buwan ng wika this month of August, dirila Tagalog natin celebrate this bulan nitong Agosto, but many hundreds of Filipino languages. When we say Filipino kasi, lakip na ito an aton own dialect, an waray-waray, an Bisaya, an Kapampangan, Ilocano, and iba pang mga Filipino languages all over the Philippines. So, ayun, at least may daniyo kadugangan nga information when it comes to buwan ng wika and Filipino languages. Anyway, oras natin mga K5, it's 1:53 in the afternoon and dito na nagtatapos na natin study session for this Sunday. O binalaliwat ako niyo hato next study session din hilaha Edu-Kalidad.
Ako KA-K5 Kim Soriano para han kampiyon nga balita serbisyo publiko ngan kaliawan. Hasyudad ang takloban ngan bugos nga sinirangan Bisaya sa K5 News FM. Mga ka-K5, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala at pakikinig sa inyong kampiyon.